upo tayo eh. Ayuda! Naghihintay. Ay, Bella, ano pelyado mo? Kasi sa isang garo kasi Ayuda ba? Madilim naman. Opo. Ano masasabi mo? Sayud. Salamat sa akin. Yan. For the first time, kalooban ko walang tagal. Panalo ng mayor. Balik ko kasi. Tama yan. Okay. Maraming salamat sa ayuda ni Mayor. Ano masasabi? Okay, maraming salamat. Ganda lang siya. Oh, dito ka, dito. Pasok na lang po. Yung nasa kabilang pilit. Ganda lang. Nasa lang kayo. Walang ka, walang India. Pinamigyo ko lang. Saglit lang. Okay, nandito tayo ngayon. Nandito ako ngayon sa Happy Heart Training kung saan na-lockdown po ako. So ito ngayon, na-lockdown ako. So nabigyan po ako ngayon. Nabigyan po kami ng ayuda na galing sa mahal na kapitana. Okay, ang pangalan niya is Kapitana Michelle Odivilas. So maraming salamat po. At nawa makabaksin na din ako. Ng Pfizer. So maraming salamat po sa nawa marami pang ayuda ang dumating dito sa Barangay 02 Ilang Street, South Signal Village. Okay, nandito po yung bigas. So dalawa po ito. So yun, maraming salamat po. Okay. Marami po itong mga dilata. Hindi lang ito, mayroon pang susunod na ibibigay ni Kapitana. So, ganoon din sa mga kabinete niya, ng mga masisipag. Maraming salamat sa pag-occupy mo sa amin. Yan po. So, salamat at mabuhay po kayo. God bless. Subscribe! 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 Don't forget to subscribe! Subscribe!